Mas nahimong bibo ang selebrasyon sa 55th Foundation Anniversary sa Malungon, Sarangani sa Pakigduyog sa Pipila ka Kapuso Stars. Atong silipon sa report ni Just Tony Humamil. Napuno sa excitement ang Sunken Arena sa Malungon, Sarangani diyang gipainit sa Kapuso Stars ang gabi ng turismo aging pagsaulog sa 55th Foundation Anniversary sa lungsod. Todo kilig ang fans diyang nagperform sa Aaron Villana ug nakauban pa on stage ang usa ka fan. Gisamutan sa pagharana ni Christopher Martin. Mas miinit ang gabi ang nagperform na sa sparkle artist Rabia Mateo. It was very fun. It was very abundant. Like, galing pa po ako Glan and there are from Jansan po. So, it was really worth it po talaga. Very pretty, very handsome, and very kind. Nagpasalamat sa Kapuso Stars sa init nga pagdawat kanila taliwala sa nasinating pag-ulan. Nakakataba po talaga ng puso na yung mainit na pagtanggap nila. Kaya thank you so much GMA Regional TV. Subida, Malungon. Sobrang nag-enjoy ko yung gabi na to. Every time naman magpa-perform tayo sa mga kapuso natin sa kung saan man natin sila pinupuntahan. Talagang grabe yung mainit na pagtanggap talaga nila sa atin. First time ko nga din dito sa Malungon. So again, kagaya na sinabi nila, mainit yung pagtanggap nila sa amin kahit na malakas ang ulan, may bagyo, nandyan sila. Giimbitahan sa nilang Kapuso fans nga padayong suportahan ang ilang mga programa sa Kapuso Network. Abangan po nila ako sa Pulang Araw. May special participation po ako and I'm so proud with this project kasi historical siya. Maraming matututunan yung mga kapuso nating manonood, especially yung mga kabataan na hindi nila naabutan yung era na to. But somehow parang dinadala tayo ng GMA sa 1930s at 1940s. Abangan niyo po ako sa Attorney Lilet Matias. May guesting po ako sa Pipito Manaloto soon and hopefully po magkaroon na din ng teleserye sa GMA. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Just Tony Humamil para sa One Mindanao.